Salamat po Pastora Emmy. Ya para sa pag, ano po, opportunity po na mapagamit po ang pulpit po sa akin po. And uh, tayo po muna yung manalangin. Sige po, samahan niyo po ako. Heavenly Father, uh, maraming salamat po Lord sa uh, wonderful day na binigay niyo po sa bawat isa. Thank you Lord for we are here Panginoon sa inyong temple, Panginoon, sa aming pag-aaral. Patungkol po sa inyong presensya, Panginoon. We also praying, Panginoon, na gawin niyo pong uh, matabang lupa ang aming mga puso and aming mga Espiritu, Panginoon, na ready tumanggap ng inyong salita, Lord. We bless you, Lord, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Ayan. Sige so, po, palakpakan natin ng Panginoon. Ayan. So, kaya ako nag-pray kasi medyo kinakabahan tayo ng konti. Ayan. So, so, ang ganda po ng topic po natin, no, or tema po natin for the next two months. Two months po ba, Pastora? No? about the presence of God. And last week, tinuro sa atin ng ating pastora na tayo na yung uh, temple ngayon ng Lord. Amen. No? Yung presensya ng Lord, uh, hindi na siya limited lang. <laughs> hindi na siya limited lamang sa isang lugar or sa isang tent or tabernacle. Kundi wherever we go, si Lord ay kasama natin. The presence of God is always with us. Amen. No, and kung nandito po kayo nung last ilang anong Thursday ba 'yon? First Thursday ako po ay nandito at nag-share, no. Medyo ni-relate natin siya sa mga gamers diyan, no? sa so, kaming mga gamers dito na nakaraan. No, meron tayong mga napag-usapan about sa uh, stats or attributes, no. So, kung mga gamers kayo, maintindihan niyo yung mga tinatawag na uh, ano yung strength, mga ganyan, int, mga bite, anything and so on, and how we relate it as we level up sa ating pong uh, journey sa ating Christian life. No, so may uh, meron pa akong uh, short video po na ipapalabas po sa inyo. so kung last time medyo nabitin kayo, ngayon medyo ma maaba ng konti guys. Sige po, panoorin po muna natin ito. Stop na ba? Ayan. Ayan. So, ano po ba yung relation no? no? So, siguro po iba sa inyo, habang nanonood, medyo may nagre-react, may natatawa, no? Or nagugulat, no? So, yan po yung mga tinatawag na kung ang daw po ang Bible daw ay may mga stats, no? no yung mga stats, no? Yung nabanggit dyan kanina, mga obedience, mga gaya, no? So, ano po ba yung mga stats nila, no? And tingnan mo yung katabi mo, naniniwala ka ba may stats din yan? No, dapat tayo mga Kristiyano, meron tayong stats. No? Sa so, prayer, ano kaya stats na mo sa prayer, no? No, ano pa sa obedience, no? Ito maganda sa attendance. Oh, ano kaya stats natin sa attendance, no? So, meron ba kami baka may stats sa atin dito sleeping 99. <laughs> Patay tayo dyan. Uh, late at ano, 75. Oh, wow, tayo dyan. No? Pero, ayun nga po, in relation with that po, no, kung nakaraan, sinare ko about na dapat tayo nagle-level up no, and dapat i-increase natin yung ating strength. No? Because yung strength daw po ay, mag, ay may kakayahan upang mas marami pa tayong mabuhat o yung capacity natin. No? So, ganyan din naman, dapat tayong mga Kristiyano, nagle-level up din yung stats natin. Amen. So, yun din po yung pag-uusapan po natin. So, uh, ano po yung relation nito sa ating pong pag-uusapan? So, nung nakaraan po, tinuro ni Pastora Emi sa atin, yung about po sa uh, temple nga, yung presence of the Lord, no? yung foundation ng essence po ng uh, presence of God. So, ngayon naman po, ang pag-uusapan natin is having intimacy. Yan, sabi sa katawin mo, intimacy. Kasama po sa presensya ng Lord, yung tinatawag na intimate relationship sa Panginoon. And naniniwala po ako na hindi ka pwedeng magkaroon ng intimate relationship sa isang taong hindi mo lubos na kilala. Naniniwala po ba kayo doon? Hindi ka pwedeng mag-depend sa isang taong hindi mo lubos na pinagkakatiwalaan or kilala, no? So with this po, mabilis lang po, marami tayong example ngayon. Si Kuya Ben, uy, shout out Kuya Ben. Pwede ka ba pumunta dito saglit? Mabilis lang to, mga one minute lang. No, siya kasi Kyle. <laughs> Surprise kayo, no? So, tingnan natin ano ba yung, yung bring importansya na dapat kilala na meron tayong uh, pangunawa sa pagkilala, no? So, meron akong tatanungin sa inyo. Tingnan natin yung perspective ng dalawang ito, no? So, uh, si Ben po ay aking kababata since first year high school, ata ako friend na kami. No, so diko lang 20, 2007 na tayo, no. So si Kyle naman ay cell member ko since 2016. So tanungin natin 2016 na ni cell member So tanungin natin so gano'y ba nila pagkakilala nila sa akin, no. So sige, uh, unahin natin yung kababata ko, Kuya Ben. Ano ba yung anong kulay ng buhok ko? <laughs> Black. Black. Anong kulay ng buhok ko, kuya? Black. Hoy, parehas ha. Anong kulay ng aking mata? Nag-isip Light brown. <laughs> light brown. Ah, kasi may light. Okay. Anong kulay ng aking mag Copy paste. Copy paste. Ayan, sa live. Ngayon, tanungin natin, ano naman ang favorite kong pagkain? Ah, Ayan. Okay. <laughs> Wait. Ah, okay. Ah, yeah. Sisig tofu. Sisig. Ah. Sisig tofu. Ikaw lang. Sisig without tofu. Sisig without tofu. <laughs> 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 both po yun ay favorite ko, no? Ay, both yun ay uh, mas... Ah, uh, Sige na nga, favorite kong kainin. Pero uh, hindi yun ang favorite ko. sa <laughs> <Sige. laughs> na. Pero favorite ko din yun, guys. Sige, isa pa, tanong pa tayo, no? Anong favorite kong color? Yan, yan, yan. Nung ano ba? <laughs> o, oh, kasi dati dalawa yung favorite <laughs> kong color kasi. Yung oh. kapanahon, kapanahon, na ni Taylor Swift. Violet? Violet, guys. Ngayon, ngayon, ano, color? Ang pagkakaalala ko si Dati favorite mo 'ni. Parang marunata. Parang maruno, grabe. Yeah. So, palakpakan po natin sila. Thank you so much, no? Yeah, thank you so much. Yeah, so pinakita ko lamang po gano'n po kayo importante na dapat meron tayong pagkaon Kasi yung mga, 'yung mga bata pong 'yan, 'yung bata, no? 'Yan po 'yung pinagkatiwala sa akin ng Lord. Ang hirap po na uh, sabihin natin na nag-obey sila sa akin or meron kaming intimate relationship kung hindi naman nila ako lubos nakikilala. So yung mga question ko po sa, kan sa kanila kanina, partly lang po yon ng pagkatao ni Kuya Ino. So tayo po ba, uh, we believe ba na tayo ay followers ng Lord? We believe in that. Amen po ba? No? So the question is, gaano po ba natin kilala ang ating Panginoon? When we say that, the, ang presensya ng Lord ay nasa akin. Oh, <laughs> Gano na ba natin kilala ang ating Panginoon as we uh, so called we are a follower of Christ. Amen. Ang pagkakilala ba natin sa Panginoon ay tagapagligtas lamang? And ang, kilala lang ba natin kay Jesus Christ ay uh, Lord ng ating buhay, no? So yan po yung pag-uusapan natin. Gaano kaimportante po na meron tayong better understanding so tutukoy na po tayo sa ating pong lesson. So yung pag-uusapan po natin guys is ayun pa rin po yung sinabi ko kina about uh, how uh, leveling up yung ating pong uh, faith sa Lord. Sa paumagitan po nito, yan, yung plus int, uh, pa-show na lang po, uh, tech team. Yung plus int po na ito, guys, again po, it's a gaming term for intelligence. Yan. So kung kayo po, ay may mga attributes po kasi yung mga characters, yan, yung mga intelligence, may STR, mga ganyan, AGI. Yan. So, ang, ang word po dito na plus intelligence uh, increases your comprehension. Ayan. So, since ang presensya ng Lord na pinag-uusapan natin, nagkakaroon tayo ng close relationship sa Panginoon. Napaka-importante po na meron po tayong pangunawa. Naniniwala po ba tayo dun? Do you believe that intelligence is necessary? Amen. So ano po ba yung ibig kong sabihin po dito? No? For example, acquisition requires retention. Pag sinabi pong nating acquisition, ito po yung way ng ano po natin, pag-develop or learning ng skill. So para daw po tayo magkaroon ng acquisition, kailangan po natin ng retention. When we say retention, ito 'yung uh, pangunawan natin kung saan nag-i-store 'yung information sa ating mind. Amen. So pag sinabi natin sa ang book 'yung uh, ano uh, for God so love the world so women um, na retain sa kanya 'yung dati, May hindi po sa Psalms 316, no? So John 316 po siya. So 'yun po 'yung retention. So for us na magkaroon ng acquisition or developing ng skill, dapat po tayo daw ay mayroong retention. Ano pa po? Uh, retention naman requires comprehension. Yan. Minsan po, baka kaya natin nakakalimutan ng isang bagay kasi hindi naman talaga natin nauunawaan. Amen. Kasi kung nauunawaan mo isang bagay, hindi mo yan basta makakalimutan. Pag tinanong ka ngayon, one plus one, kahit anong year mo, alam mo yan, no? One plus one, Jerry. <laughs> no? Eleven daw, IT to IT. Ayan. So, <laughs> so yan. So yun po yung ibig kong sabihin, no? So ano pa po, uh, sino po ba sa Bible ang ng tao? Uy, Tingnan natin. No? Bukod kay Jesus, siyempre, ha? Yeah. So, ano uh, to? Wisdom 99. Gano'n <laughs> wisdom? That... <laughs> Sino ba yung Solomon? Sino ba? Alam niyo po ba ang pinakamatalinong tao sa, ano, sa Bible, si Abraham? <laughs> Kasi he knows a lot. Joke <laughs> na. Uy, tumawa kayo. Joke yun. <laughs> right? Kidding aside, joke la Kidding aside po, Tama po yon. Ang pinakamatalino po ang tao sa Biblia, bukod sa ating Panginoon, ay si King Solomon. Ang sabi sa Bible, wala nang kings ang pwede pang humigit sa katalinuhan ni ating King Solomon. So if you have your Bibles with Julian, lagdaan na po natin to ng salita ng Diyos. Again, ang topic po natin, uh, increasing intelligence increases your comprehension. So first uh, 1 Kings chapter 3 verse 9, ang gamit ko po ay NIV, so sundan nyo na lamang po ako kung ano pong version ng inyong gamit. So, sabi po dito, so give your servant, and emphasize ko po yung word na give, give your servant a discerning heart to govern your people and to distinguish between right and wrong. So, yung sa mo, between right and wrong. Yan. For who is able to govern this great people of yours. Ayan. So, yan po yung ating main verse for Uh, today po. So yung pong verse na yan, pinakita po dyan na yung tinanong ni God, si King Solomon, ano ba yung gusto mong ipagkaloob ko sa'yo? So, sa, pwede ka mag, mag-request, no? Pag tinanong tayo kaya ni Lord, ano kaya gusto natin, no? Sabi, sabi natin, Lord, ano, sports car yung red. <laughs> no, pero si Lord hindi, ay si Solomon hindi, nag-request nag, ano siya, nag siya ng understanding. Sabi dyan sa binasa natin, discerning heart, no? Ang discernment po, mga kapatid, yan po ay isang high level of intelligence, no? I pray and I declare lahat po ng cell leader dito ay merong gift of discernment. Ano ba yung gift of discernment? Ito, ito po yun, uh, Kuya ino uh, for example, kami ni Kyle, no? So si Kyle, uh, kami po yung magkasama since 2016. Kahit papano po, uh, medyo kilala ko na po si Kyle. So kapag ka, uh, alam kong hindi siya okay, nade-discern ko na po yun at tingin ko hindi to okay si Kyle. So kahit magsinungaling siya sa akin, kung Kyle, kamusta ka na? So discern ko na yun na may pinagdadaanan siya. Ah, oh, okay, okay ka lang. gano'n. <laughs> so yun po yung discernment. No? Ano pa po? Hindi ka pa nagsasalita, alam na ng pastora mo kung ano pinagdadaanan mo. Misan niya, confirmation na lang sa'yo. So yun po yung discernment. No? It's a high level of intelligence. So yun po yung uh, hinihingi ni King Solomon. No? And having wisdom, is also to discern something based on truths you gathered or you knew. Hindi po tayo pwedeng magdiscern ng isang bagay na hindi po natin alam na totoo ito. Amen. No kasi pag nang ganoon ka, nanghuhula ka lang. Amen. So for you to discern something, ito dapat ay based sa kung ano yung katotohanan. Amen po ba? No? Sometimes po kasi ang Panginoon, ano eh, nilalatag niya na lahat ng bagay. Naniniwala po ba kayo doon? No, for example, meron kang problema sa pinansyal, no? Ah, kami po na aming ah, ng asawa ko, kaming family namin, meron kaming challenges pagdating -pag sa finances, pero naniniwala kami na ito'y season lamang. Amen. So naniniwala kami na magkakaroon kami ng breakthrough dito. Pero yung wisdom na ipinagkakaloob ng Diyos, naniniwala kami ito'y binibigay na sa amin daily sa pamamagitan ng salita ng Diyos, sa pamamagitan ng pagkonsult namin sa aming leader, sa aming prophet. Ngayon, nasa amin na lang yon kung mauunawaan ba namin yon Amen. So, ganoon po kayo-importante yung comprehension. Minsan, nilalatag na ng Lord, ito yung devotion natin. No? So, uh, Acts chapter 18, ito na yung uh, nilatag na dyan. Lahat ng pwede nating makuwang rema kung kayo po yung nagbabasa. No? It's, up, uh, it's up to us na lang kung gano'n ba natin nauunawaan ito. Amen. So again, pinag-usapan natin, uh, we should increase our comprehension kasi kailangan natin mas maging close pa sa Panginoon. Yan. Sabi mo sa katoy mo, close ba kay ni Lord? Yan. Yeah. Yeah. So dapat yun yung goal natin today, no? mas maging close tayo sa Panginoon. Kasi po, hindi po pwedeng close tayo, close tayo pero hindi tayo nagkakunawaan. No, sa mag-asawa, hindi pwedeng mag-asawa kayo pero hindi kayo nagkakaunawaan. Amen? No, sa mga magtutropa, hindi nyo pwedeng sabihin magtutropa kayo nang hindi kayo magkakaunawaan, no? Kagaya nung kami ni Ben, alam na namin ni Ben kung ano naging tampuhan namin dati. Alam din namin ni Ben kung ano yung kulita namin, no? So, yun po yung ibig kong sabihin. So, ngayon po, meron po kong gustong i-share po sa inyo, ano po ba yung mga uh, benefits po ng pag-increase po ng ating intelligence? So, nakalagay po dito, plus int. Ayan, so again, may i-share po ko sa inyo yung mga gaming terms. Pero madali lang po ito manuwaan. So, plus 8 will increase your opportunity to learn new skill. Yan. So, sa mga nag-games po kasi, may mga required level po para mag mo yung skill na yun. For example, yung level ng intelligence mo, kailangan level ano muna, level 50 para ma-unlock mo itong skill na to. No, sa atin din po mga kristyano, ganyan din po. No, for example, hindi tayo pwedeng pagkalooban ng ating pastora ng bigger uh, Ministry, kung ang ating obedience lamang ay nasa 50 lang, kailangan nasa 80 at least, no? So, yan po yung example niya, no? So, ano pa po it ang, pa, pinapakita po dyan yung, may parenthesis po, po dyan, tech team, wala po ata. So, yung increases your opportunity to learn new skill, yan po yung tinatawag na prerequisite lessons. So, sa atin pong uh, tinatahak sa proseso ng uh, discipleship, hindi po tayo pagkat pwede magdiretso ng SOL3. Wow, ang galing, no? Paatras, SOL3 to life class, no? Baka magulat ka, mabiloukan ka. It is a step-by-step -step procedure. Meron mo ng mga prerequisite lessons. Kailangan mag kamu ka muna. Oy, kaway-kaway sa mga nagsusoinil dyan, no? Baka may patapos na sa soinil dyan. After soinil, uh, tutuloy naman tayo kasi nag-gain ka na ng le nag level ng intelligence. Tutuloy ka na ngayon sa live class. Okay, so yun po yung benefits ng uh, pag-increase ng ating intelligence. Number two, ayan, sabi po dyan, plus in will enhance your learn skills and abilities. Yan. Ano naman po itong uh, skills and abilities ito? Sa game po kasi, meron pong tinatawag na skill level. Yan. So for example, uh, sabihin na natin, pinaka-basic, uh, ano lang, attack. Yan. So kung yung skill level lang attack mo, level 1 lang, syempre mas mainayon. yun. Pag level 2, mas malakas yung damage nun. Now, so sa atin din po, as a Christian, ang ating pong pag-increase ng intelligence ay nakakaroon din po ito ng uh, increase din sa ating pong skills and abilities. Amen. So for example po, ito na tawag na mastery of certain topic. Pag sinabi po ba ng ating pastora, o sige, i-share mo yung John 3:16. How do we share ba yung John 3.16 na nung doon na lang ba tayo palagi sa ano, for ah, God so love the world, nung mahal ka ng Diyos, so okay lang yan. May ka na sorry kay Lord, amen, tapos na, no? Pero dahil nag, nagde-develop nga tayo yung intelligence natin, na-enhance yung skills natin sa isang bagay, grabe pag pinag-share ka ng John 3.16, kaya mong gumawa ng multiple outlines. No? So for example, yung John 360 sasamahan mo na ng 17.18. No? Yeah, no? So yan yung mga example po. No? Again, uh, it enhances your learned skills and abilities. Yan. Yeah. So number three naman, it improves your mana points. Ito pong mana points ito, ano yan, no? gaming term po yan. Parang yan, kung nakaraan na alala niyo yung scenario ko about HP, naalala niyo yung HP, no? yung hit points, tayo pang kristyano, ilang beses pa tayo kailangang mahit ng kaaway bago tayo matumba. Baka one hit delete ka lang. No, pinasukan ka ng temptation, patay, bagsak agad si Kuya Ino sa temptation. Pinasukan ka ng ano, sugal, nako patay, bagsak agad si Kuya Ino. one hit delete. Pero pag mataas yung HP mo, kahit anong kalabit sa sa'yo ng kaaway, kahit anong atake niya sa yung family, wala, di ako matitinag dyan, hindi mo ako uh, dyan. So, ito po, kung yun ay HP, ito naman po yung MP na tinatawag na mana points. Sa gaming terms po, kapag gumagamit ka ng skills, nababawasan po yan. Kapag naubos po yan, yung MP na tinatawag, hindi ka na makakapag-cast uh, makakapag ng skills. No ibig so, ko pong sabihin, the more na mas marami tayong MP, mas marami kang skill na makakast. So ano po yung in relation to sa ating paging kristyano? So ganun din po, kapag tayo po ay mababa po yung ating intelligence as a Christian, hindi po tayo mabibigyan ng multiple ministry sa church. Naniniwala po ba kayo doon? No, hindi wala po tayong nilalang lang na ministry dito. Usher ka lang, no? Worship team ka lang, ano pa ba? Children's ministry ka lang. Wala pong ganoon. No, pero naniniwala po ako na ang Panginoon kaya tayong pagkalooban ng more than one ministry. Amen? Amen. Hindi ka lang pang-family, pang-children pa. Wow, no, parang pang-sports lang eh, no? <laughs> ano pa? Hindi ka lang pang-worship team. Ano ka pa? Pang-ushering ka pa. Grabe, no? So ayan po yung ayan po yung sabihin na kapag mas marami tayong uh, sabi natin yung MP or yung, yung intelligence natin, mas marami po tayong magagawa sa Panginoon. Amen? Hindi tayo yung madaling mapagod, hindi tayo yung madaling ma burnout out. Grabe, saka ka galing? Pagod na pagod yung ano ko. Kunyari, no, pagod na pagod yung asawa ko. Saka ka ba galing, no, parang pagod na pagod ka? No, ah, kasi nag-visitation ako. ako okay, nag-visitation ka. Tapos, yun na yun, nag-visitation ako. Ha, visitation na pagod ka na, no? So, example lang po yun, no? So, number four naman po, Uh, benefits of increasing your intelligence, yan. It will develop your speech ability, yan. Uh, marami tayo dito sa church, ano eh, may gifts sa ganyan, you know? Mga magagaling magsalita. Isang example, si Ate Daniela, yan. Kung nanood po kayo ng Friends Forever, no? nakita niyo yung speech ability ni Ate Daniela, no? So sa gaming terms po kasi, may mga tinatawag na ano, speech perks, no? Kung may kayo mahilig mag-games ng mga adventure, nakadepende doon sa sagot mo yung takbo ng kwento, So kapag mas magaling kang magsalita, mas maganda yung outcome ng ano mo, ng conversation mo. gorin din po sa atin, alam niyo po, the more na we develop yung ating intelligence sa Panginoon, mas gumagaling po yung ating pagsasalita. Amen. Mas nagiging word convincing 'yan. Sabi mo sa katabi mo, convincing. amen. Yeah. Amen. amen po ba? Yeah, no. Pagka tayo po ay convincing, mas madami po tayong mawiwin para sa Lord. Amen. No, baka mamaya kaya hindi natin sila ma-win kasi nakaganoon sila sa atin. Bakit parang hindi ka naman sure, Kuya Ino, sa sinasabi mo, no? Parang, parang hindi ko hindi masyadong maintindihan, Kuya Ino, no? So, yan po yun. Pag tayo po ay uh, uh, nagkaroon ng high-level intelligence sa pumagitan ng Panginoon, mas nade-develop din po yung ating speech ability. Ayan. So, si King Solomon po, gusto kong sabihin sa inyo sa nabasa natin, hindi naman po siya agad pinakaluban ng uh, high level of wisdom. Meron po muna siyang ginawa. Amen. So, sa araw po na ito, ito po yung pag-uusapan natin, no? Uh, paano pa tayo magkakaroon ng increasing ng intelligence? Nilagay ko po dyan, uh, increase your stats or increase, kasi kayo nga po, level up ito. Paano ba natin ma increase yung ating intelligence so that ma increase po yung ating comprehension? So, subayan so nyo na lang po ako. Number one, ano po itong int na ito? Number one, intensive obedience. Wow, intensive obedience. So, kung kayo po may Bible, mababasa po natin to sa 1 Kings chapter 3, verse 3. Yan. So sabayan nyo na lang po ako. Ang sabi po dito, Solomon showed his love for the Lord by walking according to the instructions given him by his father David, except that he offered sacrifices and burnt incense on the high places. Ayan. So si ano daw po si King Solomon daw po ay nag-offer, no? Pumunta siya sa Ito po kasi yung sinasabi po dito na uh, walking according to the instructions given him by his father David, except that he offered sacrifices. Kasi po, nung unang panahon po, wala pa pong templo ang Panginoon. At talaga pong sila yung nag-offer sa high places. No? So that's why ang nabanggit dito na, uh, aside dun sa mga instruction na yun, as uh, si King Solomon ay nag-offer. No? So ano po yung ibig ko pong sabihin dito? No? So number one po, para tayo magkaroon ng intelligence or pagkaluban tayo ng Panginoon ng intelligence, dapat po meron tayong obedience. Sabi tayo mo, obedience. Hindi lang basta ito obedience. intensive obedience. Ang sabi dito, He offered sacrifices and burned incense on the high places. Okay, number one, being with the presence of God means you acknowledge His sovereignty. Ang Panginoong Jesus po sa buhay natin, dapat po ina-acknowledge natin yung kanyang superiority. Amen. No, hindi pwede, kristyano ka, tapos hindi, hindi ka naman willing sumunod sa Panginoon. Okay? Hindi pwedeng kristyano ka pero hindi mo ina-acknowledge na dapat siya yung priority mo sa buhay. Amen? So yun po yung ipag-sabihin yun dyan. Ano pa po? Loving God and His presence means you are ready to do what the Lord wants you to do. Ayan. So, pinag-uusapan natin yung presence ng Lord. No? Nung sabi nga, ang ganda po ng share ng worship team, no? Even yung the song itself, no? So tayo po, kapag uh, sinasabi natin na ang presensya ng Lord ay nasa atin, dapat ready din tayo sumunod. Amen? Ano pa po? A wise person knows how to obey. Sabi mo sa katabi mo, wise person ka ba? Ayan. So, isa po sa katangian ng isang wise person is yung ability na mag-obey. Again, hindi lang basta obey, intensive obedience, no? For example po, kung nilala niyo po si King Saul, no? So, puro usapang king tayo ngayon, no? Si King Saul, siya po ay nabigyan ng utos ng Panginoon na mo lahat, wala kang ititira, no? Ano yung tawag doon? Ano yun? Wipe out. Yan, wipe out lahat dapat, no? Kaya lang, Uh, medyo nagtali-talinuhan si ano noon si King Saul noon, magtitira ako ng mga ano, ano yun, mga spoils, yan, yung mga samsam. -sam. Tapos i-offer ko naman to kay Lord, no. Pero ang ang ano pala noon, ang deeper meaning pala noon para mag mabigay yung glory sa kanya hindi sa Lord. Oy, grabe si King, ano, King Soul nag-offer ng ganto, ang ganda nung in-offer niyang cow, sobrang taba nung cow, mga ganyan, no. So hindi po siya nag-obey sa so madaling sabi. And we know what what happened. No, so yung uh, anointing ng Lord na wala kay King Saul dahil lang sa hindi pag-obey, no. So yun po yung ibig ko sabihin. A wise person knows how to obey. Ayan. So kung kayo po yung may notebook, may nilalagay po ako diyan na napakagandang thoughts para po i ating i-meditate, no. So sabi po diyan, wisdom without obedience is knowledge without action. Ayan. So tayo po ay nagpe-pray na lagi tayong bigyan ng Panginoon ng wisdom, ng knowledge. Kaya lang mang po kung hindi po natin to i-apply, sabi nga po diyan, without obedience is knowledge without action. Parang ano lang po yan, faith without action is? Yes. Dead. Okay, so yun po yung number one for us na magkaroon tayo ng uh, intelligence or pagkaluban tayo ng Panginoon ng intelligence, kailangan po meron tayong intensive obedience. Number two, yan, ano pa botong itong int na ito? Number two is intentional giving. Yan. Napaka, nakakatuwa kanina kasi ang uh, gagamit ko tayo talagang example dito si Ate <laughs> Tapos nag-share din siya kanina. So, ang galing talaga ng Lord. So, ano po ba itong intentional giving? No? So, sa 1 Kings chapter 3, verse 4, diretso lang po tayo. Sabi po diyan, The king went to Gibeon to offer sacrifices for that was the most important high place. And Solomon offered a thousand burnt offerings on that altar. Kung naalala niyo po yung sinabi ko kanina, so sila po yung nag-offer sa high places. Ito pong high places na to, hindi lang siya basta high places, no? Ang sabi diyan, the most important high place, yung Gibeon. Yun. Doon siya nag-offer si King Solomon. And hindi lang basta siya nag-offer. Again, intentional giving kasi ito, eh, no? Ano daw yung in-offer niya, guys? Thousand burnt offerings on that altar. Grabe, hindi ko ma-imagine kung anong thousands yon hundred thousands ba or ilang thousands yon pero madami yon hindi mo basa kayang bilangin yun ng mata mo so sa panahon natin kung may idea kayo magkano ang baka it times one thousand yun guys so mga ganong price yun no? ano po yung ibig ko sabi dito giving is never a burden to Christians who understands the principle of giving amen kung tayo po nauunawaan natin yung prinsipyo ng pagbibigay, dapat hindi ito burden. Kung naalala niyo yung shinare ko dati, ang pagbibigay ba natin ng tithes and offering, ang pagbibigay ba natin ng offering natin sa Panginoon, nakadepende ba sa magsasalita sa harapan? No? Lagi kong example si Ate Rika. No, pag si Ate Rika na naman yung magsishare ng, ano, ng, ano, ng offering, ubus na naman tong wallet ko. <laughs> no, ganun ba yung lagi nating uh, mindset? Kapag si kapatid na ganito yung nag-preach, magbibigay ako. Pero pag iba na yung mag-preach, parang medyo nabuburden na lang ako magbigay. Sabi yung joke na kung anong mabubunot ko, yun ang ibibigay ko. Pagbuhat mo, ay pag, pagbunot mo, kulay blue. Joke lang, ipalit muna natin. Ito, uh, yellow, isa pa, isa pa. So, pagbunot mo, ayun, green, pwede na to, green. So, yan po yung ibig ko sabihin. Pero when we say intentional giving, dapat po ang tingin pa rin natin sa ating uh, pagbibigay ay beneficial. Amen? Aside po sa beneficial, ito po ay obedience din, pagsunod. Okay? Kasi po, ang pagbe-bless sa atin ng Panginoon sa pamamagitan ng pagbibigay ay dahil sa pagsunod mo, hindi dahil sa laki ng binigay mo o sa lahat ng binigay mo. Amen po ba? Ayan. So, yun po yung gusto kong i-share dito. Intentional giving. Si King Solomon, meron siyang pagbibigay. Ano pa po? If you know who your God is, satisfaction is what you're after. Kung alam mo kung ano yung Diyos na pinaglilingkuran mo, ano ka? Hindi ka mapakali. Kailangan ibigay ko yung best ko. Kailangan ano, yung ano, masatisfy ko sa giving ko. Hindi yung pagbunot gaya ng sabi ko pagbunot ko, nako po 50 lang, dagdagan ko pa ng isa pang 50 pa yan, no? Grabe, doble, no? Meron dito sa atin iba, naniniwala ko, hindi lang 10% ang binibigay nila sa tights nila. More than pa yung tights nila. Bakit? Kasi nga thereafter sa masatisfy sila. Bakit? Alam nila kasi kung sino yung Diyos na pinaglilingkuran nila. Amen. So kung tingin mo lang sa Diyos mo, sabi ko nga, comprehension, presence of God inside, no? Kung ang ang tingin lang natin sa presensya ng Lord hagan ditong level lang, I no wonder kung bakit ganyan lang yung ating giving. Pero dahil yung tingin mo sa uh, sa sa God mo siya, yung savior ng family mo, siya yung savior na kung saan uh, kinuha ka kung saan napaka-rumi ngayon. Grabe yung pinagdalan sa ng Lord. Grabe ka magbigay sa Panginoon. Amen. No, sayon so po 'yon, no? And the more you give, the more you will receive. Yan. Sa mundo kasi pag nagbibigay ka, pakiramdam mo nawawalan ka eh. Pero sa Lord, hindi. Pag ikaw may intentional giving, the more that you give, the more kang mas makaka-receive. Amen po ba? Yan. So ito po yung uh, nalagay kong example dito. Si David po, lagi po itong anay, example minsan sa opening. Ang ganda nung lagi niyang sinasabi na hindi ako magbibigay sa Panginoon ng wala lang o na hindi ako masasaktan. Tayo po ba, pagka nag, uh, nagbibigay tayo sa Panginoon, nasasaktan pa ba tayo? No? Sabi nga ni Ate Rika, oh Lord, wala pa naman tithes. So baka pwede yung offering ko, ito na lang. Wala pa naman tight eh, seno Pero ang ganda ng testimony ni Ate Rika kanina, di Lord, I will give you what is the best for you. No, kung ano yung nararapat para sa'yo. So, ganun din po yung ginawa ni David. Kasi king si David eh, Ina-opera na siya. Di, dito mo na lang yan. Ano? Para naman sa Lord yan. Libre ko na bibigay yan sa iyo yan. Anong sabi ni King David? Hindi, hindi, hindi pwede. Magbabayaran ko yan. Hindi pwede yung wala akong ilabas para sa Panginoon. Amen. So, yun po yung number two natin, intentional giving. At kung may notes po kayo, pwede niyo po italagay. The wise give not, ay uh, sorry, the wise give not from abundance, but from understanding. Tayo po, hindi po tayo nagbibigay. Again, when we say pagbibigay, hindi lang po ito palagi sa church ha. Ito po'y kasama sa pagbibigay natin sa ating pamilya, sa ating po mga kapatid, mga kaibigan. So nilagay ko po dyan, the wise give not from abundance, from, but from understanding. Hindi tayo nagbibigay kasi sobra-sobra tayo. Hallelujah, I pray lahat tayo dito, ano, overflowing a blessing. Amen. No? Pero hindi po tayo dapat doon magbigay dahil labis-labis na yung nakukuha natin sa Panginoon. Kundi magbibigay tayo kasi nauunawaan natin ito. Again, we understand the principles of giving. Amen po ba? Ayan. So yun po yung number two, intentional giving. And lastly, bilis ko lang po natin, no? And lastly po, ano po itong int na kailangan nating i-level up yung tinatawag po na intellectual humility. Yan, ano ba yung intellectual humility? Pati ba sa humility ko, yun yung may intellectual pa. <laughs> Opo, meron po. Nik Try po ako mag-research uh, mag po. When we say intellectual humility, ito po yung pag-acknowledge mo sa sarili mo kung ano lang yung kakayanan mo. No? So, ibig sabihin, alam ko hanggang dito lang ako, uh, hanggang dito lang ako. Yan. So, yun po yung intellectual humility. So, diretso lang po tayo sa verses po na ating pinag-aaralan. 1 Kings chapter 3, verse 7 to 8 naman. Sabi po diyan, Now, Lord my God, you have made your servant king in place of my father David, but I am only a little child and do not know how to carry out my duties. Your servant is here among the people you have chosen, a great people, two men, two numerous to count or number. So ito yung verse bago yung kaninang binasa natin sa main verse natin. No? In-acknowledge muna ni King Solomon na Yes, King siya. Yes, galing siya kay Ankani David. Pero Lord, ito lang ang kaya ko. Sabi niya dyan dito, I'm only a little child and do not know how to carry out my duties. So ito pong uh, uh, kaugalian na ito, yung intellectual humility, kailangan din po natin ito if we want na uh, ma-boost yung ating intelligence sa Panginoon. Ang sabi po dito, knowing how limited you are will also open a room for God's participation in your life. Baka kaya hindi makagalaw yung Panginoon sa buhay natin, sa buhay ng family natin, kasi pinipilit natin kayanin lahat. No, hindi, kaya ko yan. No, wala akong pera, kaya ko yan. Magtatrabaho ako. Yung trabaho ko yung magsasalba sa amin. No? Hindi, kayo ko yan. Yung project, matalino ko No, ano ko anin? Ano cum laude ako Sila, ano lang sila. Sana cum laude lang sila. No? So, hindi, kaya ko yan. So, nandun yung yung pride na everything is kaya mong gawin. Pero ito pong intellectual humility, pinapakita dito na that you are only a limited person. No? Si Lord lang ang limitless God. Amen? Ano pa po? Understanding your capacity will not limit you, but will help you to avoid burnout and maintain balance. Yan. Kapag po kasi hindi natin tinatanggap kung ano lang yung limitasyon natin, at pinipilit natin gawin ng isang bagay na, alam mo yun, Mahirap na ito eh, dadagdagan mo pa. Ngayon, pag dinagdagan mo pa, ayan, tuloy, na burnout ka. Hindi nga kaya, hindi naman talaga tayo na-burn out sa pinapagawa sa atin, sa ministry natin. Baka kaya tayo na-burn out kasi ginagawa pa natin yung bagay na hindi naman natin dapat ginagawa. Amen po ba? Alalala niyo yung share ko na ang disobedience, hindi lang siya yung pagsuway. Ang disobedience is ginawa mo yung hindi naman pinapagawa sa iyo. No? So parang ganito rin po. So para ma-avoid natin yung pagka-burnout, para ma-avoid natin yung, yung stress and all, lahat ng frustrations natin sa pagiging isang kristyano, why not i-accept mo na hindi mo kaya lahat? No? And doon mo makikita na marirealize na ito, ito palang part na to. Yung pagbabago pala sa family ko, hindi ko pala part yun. Yung pagbabago pala sa cell member ko, hindi ko wala part yun. Gawain pala ni Lord yun, no? So, ang dapat ko lang gawin, kamustahin yung cell member ko, kamustahin yung family ko, no? Ano pa ba? I-bless ko lang yung ganto, i-bless ko lang ganyan. Yung pagbabago pala ng family or nung aking cell member, si Lord pala may gagawa nun. Nung naunawaan mo yun, ah, mas naging, ano, yan na yan, hindi na siya masyadong stressful ng pagiging isang cell leader. Amen! No, so, yan po yun. Ano pa po? Sabi po dito, kapag na tayo ay intellectual humility, Uh, sabi po dyan, when I am weak, then I am strong. yan Kapag tayo po ay uh, uh, nakakaranas ng kapanghinaan, dyan naman tayo ibubust ng ating uh, Panginoon, ng Holy Spirit. Dahil in mo na you are limited, sige anak, akong bahala sa iyo. Sabi mo sa katabi mo, si Lord ang bahala sa iyo. Isa pa, si Lord ang bahala sa iyo. Yan. Amen. So yun po, uh, wag natin lagi isipin na kaya natin lahat ng bagay, kundi dapat mag tayo sa Panginoon. May testimony ako dyan kung naalala ng kapatid ko, si Kaya Shout out kay Pastor Benjo. No? Kami po kasi ay mag-grouping sa thesis nung kami nag-aaral sa KABSU. Ang amin pong thesis ay Uh, yung motorcycle hand signal simulation so instead po na keyboard or mouse yung pang interact namin yung ano uh, webcam or yung camera pag tumapat kami doon pag gumanyan kami sa webcam gaganon din yung system namin yung nagmo-motor no so nung time na yon syempre gusto lang namin makapasa sa ano ano yan sa screening may third screening kasi yun eh first screening second screening third screening nung ano pa 50% pa lang yung hiningi sa first and second Oo so, oh lang kami nang oo, oh, sige, kaya namin yan, sige, kaya namin yan, makapasa lang kami. Pagdating na namin dun sa third screening na, final defense na, hindi pa rin namin magawa kasi siya po yung focus sa documentation kasi siya po yung magaling dun, si Pastor Benjo. Ako sa man sa pagpaprogram. Nagawa ko na yung system pero hindi ko siya ma ano atag doon, makikonek sa, ano, sa webcam. Ayaw gumana nung feature namin. So, paano ba ito? Nai-stress na ako, no? So, yun. Parang tinanggap ko na sa sarili ko na hindi ko talaga siya kaya. Kasi, before po, ma-pride -ma po si Kuya Ino pagdating sa, sa school po. Hindi po ako nakipag-groupings kasi, kasi sabi ko, ano, ano yon? hindi nila may, ano yun, magagawa yung kung ano yung gusto kong mangyari. So, lagi ako solo gaming, no? Pero yun nga po, ko ng Panginoon, especially that day po. Ano na lang po, hindi ko nagkakamali, One week na lang po yun, final thesis na. <laughs> so, sorry, oh Lord, ano, ano ba kami, babagsak na ba kami? Pero yun po, may ginamit na tao ang Panginoon, shout out po sa aking asawa, si Rilin po. Kasi po, ang gift po ni Rilin as eduk student, magaling po sila mag-research. No? Magaling sila mag-search ng mga bagay-bagay. So, may nakita siya sa YouTube na kung saan, uh, hindi naman siya kagaya ng uh, concept sa amin, pero facial recognition. So yung coding nun, ginamit ko yung logic nun, i-connect para yung motion ng kamay ko yung ma-register or ma-detect. So yun po yung ikong sabihin na kung hindi po ako, kung pinilit ko ipagyabang sa sarili ko na magaling ako, IT ako, eh, ganito-ganyan, programmer ako, eh, no? hindi kami po makakagraduate, gusto ko pong sabihin sa inyo yun. Pero uh, God is good po dahil uh, patuloy niya pong binabagong uh, mga tao, especially po si Kuya Ino. Tinanggap ko sa sarili ko na limited lang ako. Tinanggap ko na hindi ko to kaya malampasan ng sarili ko. Kailangan ko ng tulong. Sabi mo sa katabi mo, kailangan mo ng tulong. Yan. Kung kayo wala pang cell leader, naku, lapit kayo sa mga cell leaders dito. Marami pong mga cell leaders dito kasi kailangan natin ng tulong. Ayan. Again, intellectual humility. Ang nilagay ko po dito, if you have your notes, a humble mind is fertile ground for wisdom. yan Kung tayo po ay may pangunawa na anang pagiging isang humble person, yan po magbubunga o dyan po mag-uusbong yung tinatawag po na wisdom. Again, sinabi ko, the more kasi na hindi mo binibigyan ng space si God sa buhay mo or sa mind mo, hindi siya makakilos. No, kasi matalino ko eh, no. Kunyari for example si Pastora Blesa, no. Master ano to, graduate to ng masteral, no. Cum laude pa. But it doesn't mean na doon na nag-stop yung learning ni Pastora Blesa, no. Kaya that's why nakikinig pa rin siya ng mga preachings, na-attend pa rin siya sa mga seminars, sa mentoring ni Bishop Oriel kasi tinatanggap niya sa sarili niya na limited pa din siya. Amen. So, ito po yung tatlong bagay na gusto kong i-share sa inyo. Yung mga int na yan, intellectual, no? mga intelligence. I hope po kahit papano na gets po natin yung tinutukoy dito. Once si King Solomon, pinraktis niya itong tatlong bagay dun sa following verses na binasa natin. Grabe. Yung, yung wisdom ng Lord nag-overflow kay Solomon to the point na lahat ng kings is dinadayo siya. So, tayo, para magkaroon tayo ng comprehension lalo sa pangunawa natin sa Panginoon. Kasi the more na mas kilala natin ng Panginoon, the more na mas ma-appreciate natin yung presence niya. Amen? So for our conclusion, sabi po dito, having intimate relationship with God is also having the presence of God in our lives. Amen? No, as a Christian, tignan mo yung katabi mo, Kristiyano yan, it is our commitment, sabi mo sa katabi mo, commitment, It is our commitment to know Jesus Christ deeply every day. Yan. Gusto ko pong sabihin sa inyo yon. Kung, kung kinoconsider nyo ang ating sarili na tayo kristyano, dapat committed tayo every day. Nag-aaral tayo ng salita ng Diyos. Amen? Kasi kailangan po natin maunawaan, kailangan natin lubos na makilala sino ba ang Panginoong Yesus na ating pinaglilingkuran. Amen? So, nalagay ko po dyan, the more you know Him, The more you will experience the power of his presence, yung atin pong at pinag-aaralan about sa presensya ng Diyos, mas ma-appreciate natin yung presence niya kapag mas kilala natin ang Panginoon. Grabe healer pala yung Lord ko nung, nung, nung dumating yung presence ng Lord sa buhay mo sa buhay ng family mo, grabe na heal kayong lahat. Amen yung brokenness nyo, yung tampo, yung forgiveness. Grabe, ang bilis kumilos kasi mas nakilala mo yung Diyos mo na forgiving din yung Panginoon mo. Amen. That's why, again, yung intelligence, napaka-importante for us to have a good comprehension as a Christian. Ayun lamang po. Ayun, maraming salamat po sa araw po na ito.